O, oh, malamang uh, mga kababayan, masamang-masama ang loob ngayon ng mag-amang uh, Duterte. At pag uh, nagkataon, malamang tumira ng ano, tabla-tablang benta nilitong uh, uh, si Maudix, yung tatay. <laughs> Bakit na niya, Mr. Maravilla? <laughs> ano na naman yung gana? Pinarating-tingan <laughs> kasi po ng ating uh, valiant president, magiting na presidente Ferdinand Bongbong Marcos, yung uh, magama, mag-ama, o yung uh, secret deal na sabi, pinasok ni Mao with the uh, China, tinawag ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa ambos interview ng mainstream media na horrible niya. <laughs> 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 Bagatapos, sa pag-alis ng ating Pangulong Bungbong Marcos para sa Trilateral Summit, nag-send up pa naman si Inday. Mga ngaman mga kababayan, hindi na mga kababayan si Inday iniwan bilang uh, soul caretaker ng ating bansa. May kahati na siya. Dalawa pa. <laughs> <laughs> Igawa niya talaga, Mr. Maravillas. Parang yung kanta mga kababayan, may bagong timso ngayon si Inday. May kahati pala ako. <laughs> sa puso mo. <laughs> Sabi pa naman ni eh, Inday noon mga kababayan sa ating Pangulong Bungbong, Mal kita. <laughs> <laughs> Apo, bongbong, -bong, mahal kita. Ayon, mga gababayan, may kahati na si Inday bilang caretaker. Dalawa pa, si Executive Secretary Lucas Bersamin, saka po, si Dar Secretary Conrado Estrella III. <laughs> <laughs> Hindi na po iniwan, mga gababayan, na si Inday lang ang caretaker tulad nung mga nakaraang ano, ah foreign travel ng ating Pangulong Bongbong Marcos, tama ah, man niya Mr. Marabilias na dapat nga wag na si Inday. <laughs> Kasi hindi man magtrabaho as caretaker, nandun sa rally mga gababaya nung uh, nakaraang ano, pagbiyay ng ating Pangulong Bongbong Marcos, dumalo sa prayer rally ni Pacquiao sa liwasang Bonifacio ng panawagan Marcos resign. <laughs> so napaisip yung ating Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, hindi na iniwan si Inday as a soul care taker, may kahati na po siya. <laughs> Dalawa pa. <laughs> Malamang nga niya, Mr. Maravillas, nagre-revolution yung damdamin ngayon ni Inday. Miss Mapa, at pati yung tatay. At malamang pangtomira yun ang tablap-tablaga uh, fintanil po. Rich bakan yung ating Pangulong Bongbong Margos ng uh, bulto-bultong pagmumura. <laughs> eh, may naka may naka-schedule pa naman mga kababayan na uh, Hudas rally ah Hudas. <laughs> Prayer rally wala na akong balita. Iwan ko kung tuloy pa yung pre-rally. sabi gagawin po sa April 14. April 14 po. Tagum City yata. May announcement sila. Pero ngayon, wala na akong nakikita po sa timeline ko. Iwan natin kung, oy, mga kababayan ko, mga DDS, tuloy pa ba yung HODAS rally ninyo? <laughs> Ay, HODAS rally. <laughs> Prayer alin niya? Eh, nanonood yung mga DDS sa atin dito para tayo ibas. <laughs> eh, may swarming dito palagi sa sa channel natin mga kababayan, palaging nanonood, Pati sa mga post natin sa Facebook, may swarming yung mga DDS. Kinukuyog ako nga no ng, ano, ng uh, basing mga kababayan. Ang akala nila, kaya ni nila akong i-influence. <laughs> Influencer nga ako. Pero anya Mr. Marabilli, suabi. sobrang sobrang -suabi niya yung mga actions ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi man talaga tinanggal si Inday, caretaker pa rin siya, pero may kahati na. <laughs> Pero anya, Mr. Maravillas, kung may hiya si Inday, may delikadesa, ito ay malinaw na pagpapahihwating ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos na wala ng tiwala sa kanya. Kasi this is the first time uh, siguro mga kababayan na ang caretaker pong iniwan, tatlo. <laughs> o diba? Malamang anya, mag-amok si Maudigs, yung tatay sabihin ini insulto yung kaniyang anak kasi iniwan one nangkir pero may kahati. <laughs> Itama naman po mga kababayan, yung naging desisyon ng ating pangulong Bongbong Marcos. Mabuting at uh, binigyan siya ng ano? Binigyan pa siya ng pagkakataon na makapagalingkod. Kung ibang presidente po, sinibak na siya as DepEd secretary. Ikaya e nga ngayon dito sa pag-revert sa old calendar ng opening of classes, hindi madesisyonan ni Inday. Ah, yung Pangulo na yung uh, nagsalita. <laughs> Mamaya ibigay ko sa inyo yung istorya mga kababayan. At saka nang uh, iwan sa kanya as caretaker yung ating uh, gobyerno. Iba man yung inaasikaso niya. Nasa rally si Inday. Rally ng mga anti-Marcos sumabait pa nga yung ating Pangulong Bungbong, Marcos. Pero siyempre may pahiwatig. Ito'y pagpapakita ng loss of confidence ng ating Pangulong Bungbong Marcos. Pero hindi siya dinidirekta. Pero kung may delikadesa si Inday, may hiya si Inday pang natitira, dapat siguro umalis na siya. <laughs> Di ba? Napakalinaw na loss of, uh, of confidence ang uh, pinapakita ng ating Pangulong Bongbong Marcos kasi binigyan siya ng uh, kahati dalawa pa as kertiken ng ating gobyerno. Tama pa? Kaya lang nga niya, Mr. Marabilias, tingin ko, nakikipagtigasan pa si Inday, nakikipagplastikan kasi hindi pa ready. <laughs> <laughs> hindi pa ready gumiwalay, mga gababayan, lalo ta pabulusok ng pabulusok yung trust trust and approval uh, ratings niya sa survey. <laughs> But anyway, mga kababayan, wait na lang natin kung ano yung magiging reaction ni Inday ng kanyang kampo at lalo na po ng kanyang tatay. Sa naging desisyon ng ating Pangulong Bumbong Marcos, nabigyan siya ng kahati. <laughs> Di ba? Mananahimik lang ba? Mga gababayan, yung kampo ng uh, mga Duterte o magiging ballistic na naman? <laughs> But uh, before ko sa inyo, mga gababayan, iparinig yung uh, speech ng ating uh, departure speech ng ating Pangulong Bongbong Marcos at iba pang mga kwento rito, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At uh, wag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pagunlad ng bagong Pilipinas. Sa mga naganap ng malinis and spacious uh, fitness gym, punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our uh, brand new uh, 2023 model ng Toyota Innova. Also accept booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific and other airline companies. Local and international and bills payment for Meralco bills, Aleco bills, PLDT etc. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Chilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Kaya yung aming Innova. lagi na pong matao sa amin. Na-set up na rin yung aming mga bagong gym equipments. May e treadmill na rin po kami. Ito yung bagong product naming binibenta online. Eye Glow Serum galing pong South Korea. Whitening po siya. Negosyo ng aking anak na architect and entrepreneur, Riz Maravillas. Sa mga inquiries ninyo, Dumeritso na lang kayo sa kanyang messenger sa Facebook. Ito naman po, Firmax Firming and Lifting, uh, Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Uh, mainam po ito sa mga pains at uh, paninigas ng mga kasok kasoan. Ito naman po, Otomax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Neng siya red mix, sa uh, fruit drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry, may anti-cancer properties. O yung mga inquiries ninyo, so na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa? Ayos na ayos. Adiós, Maravillas. So, balik tayo mga kababayan dito sa ating uh, kwento kung saan yung ating Pangulong bungbong Marcos uh, lumarga na po. Ayan po, mga kababayan, yung ating uh, Pangulo. So, sabi dito sa balita ng Manila Times, Philippine-US-Japan summit to produce South China Sea deal. Marcos to highlight economic defense cooperation in trilateral summit with US-Japan. So, madaling sabi, mga kababayan, sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi man lang uh, tungkol sa defense and security. Imprea niya, Mr. Maravillas, para hindi masyado magkakalata yung China. Kahit ganun po, alam naman po ng China kung ano ang tinutumbok ng meeting ng uh, Japan at Amerika with us. <laughs> Kaya lang, sa diplomacy po, talagang ganun, wag mo masyadong tumbukin. Di ba? Parang yung desisyon ng ating Pangulong Bumbong Marcos, that's part of ano politics. So, bala ka na kung uh, ano yung basa mo tulad ng desisyon ng ating Pangulong Bumbong Marcos na bigyan ng kahati si Inday. <laughs> ano ba? Hindi masyado tinutumbok. Pero kung uh, sensitive ka, alam mo na yung uh, mensahe ng ating Pangulong Bumbong Marcos in like manner dito sa Trilateral Summit. Alam na ni Xi Jinping na siya yung tinutumbok. <laughs> Di ba? So, ito po yung full, speed uh, full speech ng ating Pangulo. Sa kanyang uh, departure, pakinggan po natin mga kababayan yung sinasabi ng ating Pangulo. Yung audio. At pakita ko din sa inyo yung uh, portion ng video po. Uh, madali lang. Uh, I look very this. Please take your seats. Vice President, members of the cabinet, uh, yung iba na. uh, so you're going to have to hold down the fort in the meantime. Uh, Pasaylon District Representative uh, Antonino Calixto, uh, Chief of Staff uh, General uh, Romeo Browner, uh, Philippine National Police Chief uh, General. Uh, romel marbil, uh, coast guard commandant, who's been uh, very busy in the past few uh, days. Uh, admiral uh, roni gavan, fellow workers in government, ladies and gentlemen, good afternoon. today i leave for washington, d.c., to attend the uh, first philippine-us-japan trilateral summit. it is a historic meeting, and we're uh, meeting with u.s. president joe biden and Japanese uh, Prime Minister Kishida Fumio, and it is aimed at advancing trilateral cooperation between our three countries, which have long enjoyed warm and friendly relations and robust cooperation. This visit builds upon my free previous meeting with Prime Minister Kishida and US Vice President Kamala Harris last September in Jakarta. Uh, during, this was actually a, what, what, they, what they called in diplomatic circles a pull aside. Where uh, uh, during the uh, uh, farewell dinner um, in, of ASEAN, because uh, it was the last uh, summit that uh, uh, Indonesia was uh, chairing, uh, we had a pull aside and uh, uh, we talked uh, quite, uh, uh, quite comprehensively about uh, the idea of having this trilateral agreement. Uh, this was also the, the, the follow-up to this was held with our uh, foreign ministers, security advisors last year. during this uh, summit, i will underscore the, the importance of enhancing our continued economic cooperation with a view of promoting economic resilience and, of course, security. i intend to explore ways of advancing cooperation, especially in the areas of critical infrastructure. Semiconductors, digitalization, and cybersecurity, critical minerals, renewable energy, as well as defense and maritime cooperation. It is my intention also to exchange views with my U.S. and Japanese counterparts on various regional security issues of mutual concern, while continuing to reiterate the importance of upholding the rule of law. And preserving the rules-based international order in the Indo-Pacific region. On the margins of the summit, I will also have a bilateral meeting with U.S. President Biden. Uh, just to bilang dalawa, I think he is also going to have that bilateral meeting with uh, Prime Minister Kishida, where we will continue our discussions on strengthening further this, our alliance uh, between our two countries. And also to meet with U.S. business leaders to invite them once again to invest in the Philippines. I uh, look forward to uh, moving the discussion uh, to a, uh, a, a, a progressive discussion uh, so that uh, what our intention really is is to strengthen the partnerships between our three countries between the United States, Japan, and the Philippines. It is not uh, it is mainly a, uh, an agreement to strengthen the cooperation on the economic front. Of course, security and defense is going to be part of that discussion. But nonetheless, uh, I think I can assure everyone that that is not the main intent of this trilateral agreement. Uh, the main intent of this trilateral agreement is for us to be able to continue to flourish, to be able to help one another, and of course, to keep the South China Sea as a uh, as a freedom, that, that, to keep the peace in the South China Sea and the freedom of navigation in the South China Sea. Uh, to that end, um, this is the, the, the details of that are what we are going to be discussing very very soon. and i uh, hope to come back with some good results uh, in the next few days thank you very much and good afternoon so yun pa narinig ninyo ang full uh, speech ng ating pangulong uh, Bongbong Marcos so ang emphasis nito mga kababayan is economic mainly economic yun ang focus mga kababayan sabi ng ating pangulong Bongbong Marcos and it's a peace, uh, peaceful Objective, mga kababayan, to keep the peace and stability dito po sa region, sa region ng Indo-Pacific region po. Bagay na niya, Mr. Marabilias in-highlight mo yung uh, to keep the peace. Ito kasi po, mga kababayan, yung nagiging sentro ng propaganda ng mga pro-China, na ang mga actions ng ating Pangulong bungbong Marcos ay to escalate the tension po dito sa South China Sea. Walang ganun po. Ang objective po nitong trilateral summit to keep the peace in the Indo-Pacific region and to ensure the freedom of navigation and overflight na gusto pong kontroli ng China. Kaya e sila maglalagay dyan ng regular patrol at baka mag-station na sila dyan ng permanent ano, mga warships multilateral uh, warships, mga navies po, hindi lang ng Amerika at ng Japan, pati ng Australia. At sabi nga ng ating gobyerno, welcome yung lahat ng mga navies ng mga like-minded nations na gusto po ng katahimikan kasi po ginugulo ng China yung ating riyon. Buti na pong uh, nililinaw natin kasi binabaliktad po tayo ng China pinalalabas nila, tayo yun ang gugulo, hindi po walang katotohanan at walang intensyon, mga kababayan, yung ating Pangulong Bongbong Marcos na dalhin tayo sa problema, isobo tayo sa gira. Ang intensyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos in engaging our allies is to ano, deploy superior force, peacekeeping force po ito. Kung sa United Nations, it is a peacekeeping force. Para tuldukan po ang ginagawa ng uh, bully na bansa, ang China po. Yung mga neighbors po ng uh, China, lahat may reklamo sa kanya. <laughs> Di ba? Hindi lang tayo. Yung India may reklamo sa kanya. Yung Japan may reklamo sa kanya. The Southeast Asian countries na may stake dito sa ano, may claim sa West, uh, sa South China Sea hindi ma hindi magandang kapitbahay po na bansa ang China kasi naging sakim po siya at uh, bumalik sa imperialist uh, policy kasi nga po yumaman. So, that's the reason why ang purpose ng summit po, hindi lang uh, defense and security in the region, but uh, primarily po sa economic. Para sabi nga natin, matigil po ang yabang ng China kasi yumaman siya sa pakikipag negosyo po sa atin sa Amerika in other countries pati pati kaya po pati yung Amerika magdi-disengage na rin po sa China sa pakikipag negosyo in like manner po tayo ganin ganun din yung atin pong ginagawa ngayon yun ang rason kung bakit yung ating pangulong Bongbong Marcos ikot ng ikot sa iba-ibang mga bansa para bawasan yung ating engagement sa negosyo kasi right now, ang China po nagmamalaki kasi sila daw yung ano number one trading partner natin. Ginawang pang blackmail po sa atin yung pagiging uh, number one trading partner nila. So ang ating Pangulong Bumbong Marcos is in the right direction po sa kanyang mga uh, policy ngayon. Hindi tulad po ng hudas ng sor, itong uh, ating leader na Tigre ng Norte... <laughs> Ayaw niya mga kababayan na patuloy tayong hawakan sa lieg ng uh, China economically. Kasi po, anong nangyayari? Habang nagkikinabang sila sa atin, yung yaman, ginagamit po sa military, ano, sa pagpalakas ng kanyang military, tapos tayo yung gustong sakupin, nasaan ang ustisya niyan? Tama pa? Kaya sabi ng ating Pangulo, I intend anya to explore ways of advancing cooperation specially In the areas of critical infrastructure, semiconductors, digitalization, and cyber security. Lalo na po dito sa cyber security, napaka-critical po ito. Kasi target tayo ng cyber attacks. At yung uh, recent attacks po, massive. O diba yun ang nangyari po nung isang, uh, yung nakaraang buwan. At yung ano, origin, Beijing. So yun mga kababayan, napaka-importante ng uh, Meeting ng ating Pangulong sa America. Critical minerals, renewable energy, as well as defense and maritime cooperation. So it is my intention Anya also to exchange views with my US and Japanese counterparts on various regional security issues of mutual concern, while continuing to reiterate the importance of upholding the rule of law and preserving the rules based international order. in the Indo-Pacific region. Huwag po kayong maniniwala sa mga propaganda na gustong isobo ng ating Pangulong Bumbong Marcos, yung ating mga mamamayang Filipino, yung ating bansa sa gira. Walang ganon na intention po yung ating Pangulong Bumbong. Ang intention po ng ating Pangulo is to ensure peace and stability in the region and to prevent uh, possible conflict. Yan ang rason ng deployment po ng mga magpapatrolyang, navies nang iba-ibang bansa na ating kaalyado to push back China sa kanyang masamang intensyon dito po sa atin. Kasi sa totoo lang, napaka-agresibo na ngayon ang ginagawa ng ano ng China. Ito nga po, sabi rito sa balita ng Tribune, "Armed forces considers recruitment of soldiers by Chinese firms a national concern." Nagre-recruit po ng mga sundalo <laughs> yung sundalo na natin yung nire-recruit ng China. <laughs> you see? Ganun katindi. Itong uh, pinasok ni Mount Diggs na <laughs> problema. Kaya nga, pati yung mga dilawan po, Ah, uh, sumang-ayon sa sinabi ng ating Pangulong Bungbong Marcos sa posisyon niya dito sa West Philippine Sea. Ito po, sabi ni Lagman, Presidente ng uh, Liberal Party, Lag Lagman agrees with Marcos Duterte's Gentleman's Agreement with China, a big no-no? Ha? <laughs> Matindi po yung pinasok ng dating Pangulong Bumbong Marcos. Iiniskwil ni ano, ni Harimau. <laughs> Nilaglag po ni Harimau si Maudix to the rescue si panelo Wala man na secret agreement na pinasok. <laughs> sabi ni Panilo. Gusto lang nga niya ng publicity ni kung sino man na niya yung nagsasabing may pinasok na secret agreement si Digo sa China. Sino nga niya yan? Gusto lang ng publicity. <laughs> Ayan ngayon po, gusto silang ipatawag ng uh, Senado ni Risa Ontiveros po. May resolusyon na po. Ipapatawag po si Arimao, pati si Maudigs magpaliwanag anya kayo. Iyong e ating Pangulong Bongbong Marcos po, ipapatawag na rin si, ano, yung ambasador ng China. Pagbalik ko anya, ipapatawag ko. Sabihin niya sa akin kung ano itong pinasok na sabing secret deal. <laughs> I am horrified anya. So, ayon po si Lagman? Sabi po ni Lagman, there can be no gentleman's agreement with a chronic aggressor like China in the West Philippine Sea. I agree with President Marcos Jr. that former President Duterte's unilateral and superstitious agreement with China's principal official is a great mistake and indeed compromises Philippine sovereignty. Kita ninyo mga gababayan, pati yung liberal party president, dilawang si Lagman, Taga rito sa amin, sumang-ayon po sa posisyon ng ating Pangulong Bumbong Marcos. siya yung ating Pangulo sa kwentong secret uh, agreement po. You just imagine mga kababayan, pati yung uh, ating mga sundalo, nire-recruit na ng China. <laughs> Ganon katindi ng piligro. Yan yeah, po, armed forces considers recruitment of soldiers by Chinese firms a national concern. In a state-run public briefing on Wednesday, Armed Forces, spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla said, the social media page reportedly used for recruitment was already taken down. However, Padilla noted that the Armed Forces has secured the screenshots of the page urging active and retired military personnel to apply as part-time analyst for the social media page. As of this time, we are investigating whether we have personnel involved in the application. Eh po, nakita ninyo. May mga retired po na military personnel, mga officials pa, may general nga po, may captain, may major, magkikita ninyo, active po sa social media attacking the president sa kanyang uh, policy dito sa West Philippines. Ang uh, narrative nila mga gababayan, yung narrative ni si Jinping, yung narrative ni Harimau, <laughs> yung narrative ng mga Duterte po, na sinusubo ang ating bansa ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa gira. <laughs> Naging mga analyst po ng uh, China. Alangan man po walang ano, <laughs> walang kitaan. So ginagamit sila po sa propaganda ng China laban sa ating gobyerno kasi gusto pong pabagsakin yung administrasyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos para iupo po si Inday. And possibly yun ang rason kung bakit si Inday hindi na po iniwan na sole caretaker ng ating Pangulong Bongbong Marcos kundi may kahati na siya si Lucas Bersamin, Executive Secretary tapos si Darcy Gritari, Condrado Estrella. <laughs> Pasiguro yung ating ano, Pangulong Bungbong Marcos, baka niya, eh, nanawagan sila openly doon sa rally, di ba? Pag naan niya natin pabalikin. <laughs> eh, gusto nang i-take over po yung Palacio Malacanang. Ganon ka-brazen yung uh, attempt, mga gababayan. Pinagririkot po ng social media analyst po. So sabi ni Padilla, as of this time, we are investigating whether we have personnel involved in the application. Padilla stressed that, that anything illegally conducted through cyberspace domain is considered a cybercrime. We have been checking in coordination with other agencies about the source of this account and if should there be Should there any violation happen through this means, especially the disclosure or leaking of any military information by uniform personnel, we are considering this as a national security concern. Mantindi po ang penetration ng uh, mga Chinese uh, agents po. Ganon kaseryoso po ang problema na pinasok po ng previous ano, leadership na involved din po ang uh, China. So sabi rito, citing initial uh, results of the Armed Forces investigation, Padilla said no active military have been caught involved in the recruitment but clarified that the Armed Forces could not check the private uh, messages of the prospective applicants. We still have not verified if those who introduce themselves as military are really members of the Armed Forces. Of course, the Armed Forces is taking this Think seriously. We are checking on this seriously. Padilla says that the culprits might want to acquire in access internal data from the armed forces. Any attack in the cyber domain can be, of course, monetary or data driven. So they want to get internal data from the armed forces. She said. The armed forces uh, have already been briefed about such suspicious social media engagement. We always uh, remain professional, so we are telling our troops they need to be vigilant and careful. We remind them always to be wary of these things. So, gumagamit na po ng uh, mga agents yung uh, China to penetrate the armed forces. At yung mga agents nabina nila. ay mga retired personnel and active. Wala pa man daw na natitray sa initial uh, investigation na active personnel lang ang forces na narecruit. So possibly, mga retired po na ibininta na yung kanilang kaluluwa, ipinagkanulo po, hinudas na po ang uh, mga mamamayang Filipino. Lalot ang idol nila, hudas. <laughs> Kasapi ng, uh, ano, ng hudas ng sur. So, tama niya, Mr. Marabilian, sa decision ng ating Pangulong Bongbong Marcos. And I think si Inday, kailangan na niya na i-distansya na niya sa mga sensitive information, lalo sa mga cabinet uh, meetings. Dapat siguro si Inday, huwag nang i-invite. <laughs> oh, kailangan na talagang si Bakin po para hindi na mag-attend ng mga cabinet uh, meetings. Threat to national security, si Inday. <laughs> Di ba? May mga nabasa na po ako na mga suggestions from the citizens. Yun din yung naisip nila. Si Inday pa naman po. May ranggong colonel uh, sa reserve force ng uh, Philippine Army yata yun. Ay <laughs> mga taga forces. Dapat siguro Dumistan kayo kay Inday <laughs> Mahirap na po Baka ito yun po Hiring uh, Search the internet for news from around the world Military advisor, part-time Baka ito yun Mga gababayan oh. uh, Record international breaking news events and uh, write uh, reports complete tasks assigned by the company trained in geopolitics and uh, interna, international affairs. job qualifications applicants with a bachelor's degree are prepared priority will be given to those who have worked for more than two years have good writing and reporting skills learn about international affairs and political issues Karang ito yata, mga kababayan, ah, military advisors, advisor, military author, Comcast, military media, ah, job description daw, evaluate issues in initiatives through research on international policy and affairs. Formulate policies or recommendations in response to international public opinion. Read and record news highlights from around the world. Create and deliver presentations for research projects. Experience analyzing policies including directives, instructions, or manuals. Qualifications. One-year relevant work experience. Bachelor degree. or above ability to write reports and briefing on strategic activities, strong interest in international affairs. Eta ni malamang 'yon po pero sabi, take down na 'yon, sabi ng military. Ngayon po. We are hiring military critic part-time. Kung unsuspecting ka, mabibiktima ka dyan. lalo ta uh, siyempre, trabaho siya part-time. Uh, malamang uh, may magka sa mga members ng ating armed forces. Ayos niya ito, dagdag kita ito. <laughs> Yan pala, kumukuha na ng mga information po uh, about our armed forces operation. O diba? Biyana niya, Mr. Marabilias yung sinasabi mo na pati yung trabaho ni Inday, uh, yung ating Pangulong Bumbong Marcos na yung umahawak. <laughs> <laughs> hindi ba yan na nagkakalata si Inday? Yung ating Pangulo na po, ang ah, nag-utos, uh, kasi si Inday hindi makapag-desisyon. Uh, nang uh, maayos po, ayun, mga LGUs nga po, na una pa sa pagdesisyon na isuspend yung classes because of the, you know, napakainit na panahon. O ngayon, yung pagbalik uh, balik sa old calendar ng opening ng classes, hindi madesisyon na ng, ating, ng uh, Secretary. Kaya, nangialam na yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Kote siya, Fast track return to old school calendar, sabi ng ating pangulo. The government is looking uh, at ways to revert to the school calendar as soon as possible to adjust to high temperatures affecting classes across the nation, sabi po ng ating pangulo. It was the climate change. We did not anticipate that extreme heat would be felt much sooner than usual. This is why anya, we need to adjust. Sabi ng ating pangulo, adding that the government is finding ways on how to speed up the transition period. Hindi si hindi po, sabi ninda, ni hindi man hindi man anya, anya pwedeng i-rush. <laughs> po. sabi ng ating pangulo, there is always there, there is already any consensus that the old schedule is better as long as there is a way, we will make a way to hasten the return to the normal schedule. Vice President Sara Duterte concurrently Education Secretary earlier said that the Department of Education cannot trust the return to the old school calendar. Kasi na, mawawala ng pahinga yung mga teachers. Anong mawawala ng pahinga na dahil po sa init ng panahon, na na. o, <laughs> diba? Sinuspend na yung mga classes po. Yung iba, nag-online na lang po. Ayan kasi, mga gababayan, hindi pinag-aralan natin, ma maayos na yung dati noong panahon. Di ba niya si Chisi Escudero, Mr. Maravillas, yung author niya? si Chisi Escudero. Ayan po. <laughs> <laughs> Senator Chisi Escudero is pushing to synchronize the academic calendar in all schools in the country starting school year 2028-2019. Yan yeah, No? 2017 press release po niya. <laughs> so, panahon nito ni Maudigs, Diggs, mga gababayan, para daw, tulad sa ibang bansa, eh, sa ibang bansa po, hindi man pwedeng i-synchronize natin. Kasi iba naman yung panahon sa kanila. Yung atin, iba naman. Yeah, tama yung analysis ng aking kaibigan, ano, uh, graduate ng uh, UP. The uh, si engineer uh, Perdigon, taga sa amin. Isang uh, professor po, sabi niya. The geniuses who proposed the start of the school calendar in August never thought that the heat index would be very high in April and May. In those months, students are still inside classrooms. If there is no air conditioning, they would suffer from heat caused ailments. if there is the school pays high for electricity anya this happens when people do not review history before making decisions that affect thousands and even millions the americans built the gabaldon school buildings in consideration of the philippines hot climate they also scheduled the school year from july to april In the 1970s, the start was changed to June. so that april was also avoided however in 2019 august was chosen to match the opening of the school year in the west forgetting that summer there is from mid june to mid august april and may are still cool because it is springtime not in the philippines we do not have spring we have wet and dry 10 months wet and 2 months dry march and april May is the start of the wet season. In fact, we collect the first raindrops of May and call it Agua de Mayo. The next subject of review by educators is K to 12. Are there features of K to 12 which cannot be included in K to 10? That is the question. Anima, Mga gababayan. So pala niya yung kababayan ninyo na si Senator Chisi Scudero. Pinirma naman yung batas mga kababayan ni Maudix. <laughs> Kaya yon yan ang nangyari. Impirno mga kababayan yung uh, kinahinatnan ng ating mga mag-aaral. Kasi hindi ayaw iras. <laughs> Kaya mga gababayan, nangialam na yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Dapat manan niya talaga, Mr. Maravillas, mangialam kasi ang bagal ni Inday magano mag, ano, mag uh, umaksyon na unahan pa ng mga LGUs very late na yung advisory <laughs> mabilis lang po si Inday mag, ano, mag uh, palabas ng video sa issue ng CIF SMNI at kay Pacquiao <laughs> don mabilis si hindi. Ayan tuloy, mga kababayan hindi na iniwan sa kanya ng ating Pangulong Bungbong Marcos na siya lang ang caretaker po. May kahati na siya. <laughs> Dalawa pa yung kahati niya as caretaker ng ating gobyerno. So, malinaw na nakita ng ating Pangulong Bungbong Marcos na hindi niya, hindi niya uobra ang ginagawa ni Inday. Lagyan ko niya ng ano, kahati. Kasi iba man yung ginagawa. Iniwan ko magtrabaho. Nandun sa rally. <laughs> At yung rally, ang panawagan, Marcos resign. Ayan man lang po mga kababayan. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.